Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So today, pag-usapan natin yung aking sorry naman. Today, gusto kong pag-usapan natin guys kasi ang dami natanong sa inyo about sa bahay, sa renta, sa mga, alam mo sa mga plano namin sa buhay. So, ayan, ito yung background ni bagong-bago na. Alam niyo naman na bago tayong lipat. At sa mga hindi pa nakakapanood, check niyo sa profile ko, nandun lahat ng mga videos natin, yung mga latest. And so, today is sasagutin ko na yung mga katanungan. Wow, bongga. Kasi alam ko sa mga past pa ng mga vlog, na-mention ko naman, diba, na renta kami, tapos may mga nag-advise sa inyo. Ang daming nag-advise sa inyo, 'di ba, ng mga last na dapat kumuha na kami ng bahay kasi sayang din yung ibinabayad namin monthly dito sa renta. Sana ibayad na lang namin doon sa amortization, sa monthly namin na sa bahay, at least magiging amin pa 'yon. 'Di ba? So may mga ganun kayong mga suggestions. Pero syempre meron din kaming mga ibang pananaw sa mga bagay-bagay na yan. So ayan yung pag-uusapan natin. At ako mag-lipstick ng konti dahil parang napaka-pale pa din. Grabe naman to si Oko. Gagawin niya tumulto tayo dito. Pero ayan, sasagutin natin yun ngayon lahat ng inyong mga So let's start. Okay, unang-una, bakit nga ba kami hindi kumuha ng bahay? Bakit kami nagrenta lang? So, ito ay yung aming guys, no? Sa amin lang pamilya ito. So, hindi nyo naman kailangan gayahin kami. Pero ito yung pananaw namin. Since vocal naman ako na sinasabi ko sa inyo lagi na pinafollow namin yung steps ni Dave Ramsey. Yun talaga yung steps na sinusunod namin. Kuha man kami ng bahay, napakagandang niyan talaga. Kung titingnan mo lang yung other picture din ng pagkuha ng bahay, meron din mga disadvantages. Siyempre, gano'n naman talaga. May advantage at may disadvantage. So, siyempre, no, sa aming family, talagang masasabi ko hindi pa kami ready kumuha ng bahay, guys. Hindi pa talaga kami ready. Talaga na, hindi ka pa ready, kailangan hindi mo naman dapat kumuha ng bahay. Kasi, tinitinan ko din yung picture ng ibang mga pamilya na kumukuha ng bahay kasi naniniwala din kami house is a blessings. At yan yung pinakamalaking investment na gagawin mo sa buong buhay mo, 'di ba? Pag kumuha ka ng mortgage, 'di ba? Pero syempre, yun nga, house is a blessings, pero mostly sa nakikita ko na kumukuha ng bahay is parang hindi siya nagiging blessings, guys. Parang nagiging pasanin pa siya, alam mo yun? Kasi syempre alam naman natin medyo malaki-laki talaga yung down payment niya. Syempre hindi lang naman yung down payment yung iisipin mo, meron din mga ibang mga fees na kailangan mong bayaran. Yung iba, common na yun na inutang talaga nila yung pang down payment doon. So, syempre, inutang mo pa yun, babayaran mo yun, tapos may monthly ka pa sa yung bahay. So, nagka-doble-doble na. So, dapat ready ka naman talaga doon. Pero kung ready ka naman talaga doon, meron ka ng down payment, meron ka ng sapat na pera na pang doon. Kasi go ka na, diba? Yun talaga yung maganda. Pero sa amin, we're not ready really yet. Kasi marami kami mga kino-consider na hindi lang naman yun yung iisipin namin, yung monthly namin doon. Hindi lang yun kasi meron ding, syempre malayo, mostly sa mga subdivision, medyo malalayo talaga. So syempre iniisip din, kinwenta din namin lahat kung ano yung dapat namin yung pamasahe ni Papa back and forth. Siyempre medyo malayo talaga. And then siyempre nag-aaral na si Hagrid. So araw-araw kaming aalis, araw-araw akong aalis. So kinuwenta din namin yon. Pinag-usapan namin ng mabuti bago kami nagdesisyon ni Papa na isipin kung makakatipid ba tayo o mas mapapag-asos pa tayo pag gumawa tayo ng bahay. So, isa din yung pinakonsider namin. At saka kay Dave Ramsey, kung kukuha ka man ng bahay, ina-advise niya na dapat bayaran mo siya within 15 years.
Yun yung advice niya. So, dapat ready ka talaga kasi 15 years lang dapat mong bayaran. Hindi na pwedeng lalagpas doon. Itong namin sa bahay, guys, hindi naman to sayang yung aming ginabayad dito sa pagrenta. Because, magiging sayang lang siya kasi sa iba, medyo isang dekada ka nang nagrenta, na naipon, wala ka pa rin na-invest, yun yung masama. Pero sa amin, sa pagrenta namin dito, guys, is meron kaming timeline na dapat ito within 2 to 3 years, maipon na natin tong perang ito dahil kailangan namin mag-ipon ng mag-ipon. Parang binibigyan lang namin ng panahon yung sarili namin na mas makapag-ipon pa ng mabuti. Pero yun yung reasons namin kung bakit hindi kami kumuha ng bahay at saka nagrenta lang kami. And then yun. Ang pangalawa naman is yung, syempre, ito pag-rent. Ang ingay na ng mga ngayon, guys. Ang mga politik ko. Grabe yung pa-sounds nila, grabe, bomba talaga. Yung pangalawa is yung pag-rent. Okay, so sa rent namin, okay, dito na nag-rent na kami, no? And then, kinonsider din namin sa pag-rent namin, hindi kami nag-rent na talagang lagpas-lagpas talaga yung presyo. So, may rules din sa pag-rent. Dapat 20 to 30% lang dapat yung ang presyo ng inyong monthly na binabayaran sa renta. Pero kami, hindi na kami umabot sa 30%. We're below 30%. So, hindi ko na lang sasabihin sa iyo exact na kasi we're below 30%. Hindi na kami umabot ng 30%. So, yun. And then, dapat hindi ka na lumagpas doon, ha? Dapat yun lang. And then, pangatlo naman is yung investment. Ito din, yung pag-uusapan natin ng mabuti. Bakit kami nag-rent? Okay. So, dito sa investment na to, guys, yung pera namin, mas gusto pa namin i-invest doon sa mga bagay na kikita kami. Like, kakita nyo naman, sobrang busy kami talaga sa aming negosyo. So far, so good yung aming, kasi marami na kaming resellers for longganisa at saka yung lumpia. And, yun, talagang nagpo-focus kami sa bagay na yun kasi doon kami kumikita ng malaki. So, yun yung gusto namin. Yung pera namin, imbis na i-ano namin sa mortgage namin, ibili namin ng bahay. Sabi namin, hindi pa kami ready. Then, gusto mo namin ipalago yung pera namin bago namin siya i-invest sa malaking bahay. And yan, mamaya pag-usapan natin yan sa next na natin. And yun, talagang yung pera namin, pinapaikot na namin, guys. Invest. Sooner, kukuha na kami ng insurance. Sobrang kailangan yun, pero ngayon hindi pa talaga kaya. Kasi meron pa kami inuuna, pero dapat talagang meron insurance. And yun, ang planning na sa Sun Life, na-inquire na naman ako. Pero yun, yung kailangan step by step lang yung ginagawa namin, hindi pa din lahat. Pero yun guys, sobrang importante investment. Yun talaga yung iniisip namin, yung investment lang talaga. And then yung pang-apat naman, guys, is yung assets at saka liabilities. And alam ko, hindi ako pro sa ganitong bagay. Nung college ako, talagang hirap ako nitong assets and liabilities. Pero pinag-aralan ko siyang mabuti kasi para talaga sa ikauunlad ng buhay natin. So, ito lang naman, hindi ako pro talaga dito. Ito yung talagang mas natutunan ko sa pag-liksik. Wow, sa liksik. So, yung assets, unahin natin yung liabilities. So, ito yung mga bagay na naglalabas ka ng pera na hindi naman, parang naglalabas ka ng pera, hindi siya nagbibigay ng income sa'yo. For example, bumili ka ng bahay, ng-mortgage ka, bumili ka ng bahay. So, ang mangyayari doon, syempre, maglalabas ka ng pera doon. Hindi siya nagbabalik ng pera sa'yo. So, yun yung liabilities, like sa mga cellphone. Pero depende yan, guys, sa mga bagay na i-mention ko, depende yan sa paggamit mo. So, yun nga, bahay, yung mga cellphone, like yung mga pleasure ba, parang ganun, na naglalabas ka ng pera. Pasensya na sipon ko. Naglalabas ka ng pera, yun yung liabilities, na naglalabas ka ng pera, hindi siya nagbibigay sa'yo ng pera. And then, yung assets naman, guys, ito yung, for example din, yung bahay. So, kung yung bahay is, binili mo yung bahay, tapos pinaupahan mo, so, hindi siya liabilities, magiging asset na siya, diba? Kasi nagbibigay na siya ng income sa iyo diba? Tapos yung cellphone, gagaya nung sa akin, yung cellphone, kung bumili ako ng cellphone,
talagang inisip ko siya na okay, asset ko to, hindi to liabilities kasi eto yung magbibigay sa akin ng income diba? Kasi dito kung ginagawa yung Shopee ko at saka nagbablog ako dito ako nag-edit lahat ng yan. So inisip ko kung bibili ako ng camera or kung ano man, mahihirapan pa rin ako kasi medyo malaki-laki yun at hindi ako makakapag-edit. Hindi ako makakapag gawa ng Shopee doon, diba? Parang mga ganun. Ito or eto ba, makakabuti ba sa amin ito? Yun yung lagi kong iniisip sa ngayon talaga. Parating yun at yun lang lagi yung iniisip ko. So, yun. And then, yung panglima naman is contentment. Okay. Lahat ng ito guys, hindi mo magagawa ito kung parati kang naiinggit sa ibang tao, parati kang hindi ka contented kung ano yung meron ka ngayon. Hindi mo magagawa lahat ng ito kung walang contentment sa sarili mo talaga. Magiging contento ko lang talaga guys, yung ibang blessings darating na lang ng kusa Alam mo yun, darating at darating lang siya talaga. So, yun nga, may mga bagay lang talaga na hindi namin ina-expect na dumadating din talaga na blessings. Basta magiging contento ko lang kung ano yung meron ka ngayon. At saka, magdasal ka, yun yung importante guys. Tsaka, pakinggan mo kung ano yung sinasabi ng, parang feeling mo kahit ganong effort mo dun sa bagay na yun. Parang ang hirap-hirap pa rin. So, yun, parang isipin mo din kung para ba talaga sa'yo yun. Kasi parang kahit gaano mong effort, parang wala pa din. So, stop. Maghanap ka ng iba na pwede mong pagkakaabalahan. Maghanap ka ng iba na talagang para sa'yo. Yun, basta magdasal ka. Yun yung importante, guys. So, yun lang, guys. I hope you guys enjoy. Sana ay may nakuha kayong ideas doon sa aming mga ginagawa din. Dahil yun naman yung gusto kong makuha ninyo. And yun, follow nyo pala ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Badge. So yun lang guys. So see you in my next video guys. Babush!